Yo, what's up mga ka-idol? Good morning. Oh no! Ayun mga ka-idol, nasa work tayo ngayon. Inabutan kami ng ulan ngayon, no? Ayan. Umuulan lagi mga ka-idol, mula umaga pa. Ayun yung kasama ko, si Buddy. Si Kakongski Vlog. Amigas. Ayan. Inabutan kami ng ulan mga ka-idol, kaya ito yung attire namin, no? Ayan, nakasilupin. Oh no! Ayan, si Coach, yung kalero namin. Ayan, inabutan kami ulan mga ka-idol, mula umaga pa, talaga. Kaya ang hirap ng buhay namin dito, di ba Coach? Coach, ano masasabi mo sa natin, trabaho natin? Ulan talaga, lakas ng ulan, di ba? Lakas ng ulan. Tapos, rain or shine pa tayo dito. Ano masasabi mo, Coach? Okay lang kay trabaho man. Ayan. Ayan si Coach, Coach Freddy. Pre, magpisa kami mag-harvest. Ito na yung mga basiyo namin. Ito yung sasabitan namin ng saging. Ka-idol. Ayun, kami. Nakatopis kami ng silupin. Ayan, ito yung namin, sasabitan ng saging. Mag-umpisa na naman kami kahit umuulan. Ayun pre, ano masabi mo pre? Ang ginaw-ginaw. Ayan. Para tayong nandun sa Bagyo. Oo, tapos mula umaga pa yung ulan mga ka-idol. Ayan o. Dito ka. Basa ka, pre, basa. Trabaho namin dito sa sa Davao City. Sa Davao del Norte. Province. Mahirap pre trabaho natin. Medyo mahirap. Tapos medyo masarap. Ayan yung mga kasama ko mga idol oh. Ayan, halos kami lahat nakasilupin. Nakataupis ng silupin kasi umuulan eh. Ayan mga ka-idol, ito yung isang kasama ko. Galing Marawi pa to. Pasok lang. Ayan. Ayan din, okay lang. Ginaw. Oh Ayan, laki ng katawan. Puri gaba. Natin nabasa. Hindi. Kasi mayroong parang gabi yung katawan ko. Ayan, iba di. Ano? Okay lang. Ito, kawawa. Ginaw! Kawawa talaga yung Ginaw! kasama. Ginaw ba di? Ayan. Ginaw ba di? Oo. Basa. Hindi. Okay lang. Ano? Sigot. Singot. Ito yung kasama ko dalawa mga ka-idol oh. Ayan. Yes! Ayan. Si Kamaster Vlogs. Ayan. Basa rin. Basa ka day. Basa. Basa kayo. Ganda na ng butas-butas na yung damit. Oh my God! Mga ka-idol eh. Walang pambili. Di kami makabili kasi ulit yung sahod namin. Oh Pare, no! Kongski Vlogs. Pwede nang basa. Ayan, nasa screen mga ka-idol. Ayan, Kongski Vlogs. Ayan, okay lang Mare? Oh. Mag-start na naman tayong trabaho. No. Start na naman tayo. Ayan. Mga ka-idol, ngayon mga ka-idol, kahit umuulan, kahit iinit pa ito mamaya, magtrabaho kami. Kasi ito talaga yung trabaho namin. Pag wala kaming ma-harvest, wala rin kaming sahod. Kaya ayun, mapilitan kaming mag-harvest ngayon. Kongski Vlogs. Please subscribe. My YouTube channel. Yun na, sige, play. Oh mga ka-idol, huwag ninyong kalimutan mag-subscribe kang idol. Yan mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Kawawa naman yung kalagayan ko. Nagbitay pa rin. Hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi po nakasubscribe, please subscribe my channel. Buddy, Kongski Vlog. Thank you. Bye-bye.